Magandang araw mga kauragon. Nandito tayo sa taniman ko ng kadyos. Namimitas kami ng bunga ng kadyos para may magulay mga kauragon. Ito namimitas yung asawa ko. Kasi magugulay daw kami ng kadyos. Ayan mga kauragon ng kadyos mga kauragon. No? Yan nakita niyo. Yan ang bunga ng kadyos. Yung hindi pa nakakita nito. Yung hindi pa nakagulay nito. Masarap ito mga kauragon. Ayan, tapos na natin mga kauragon, no? Ayan. Ayan yung mga kauragon yun, no? Ayan. Ito mga kauragon, no? Magandang araw mga kauragon. Ang gagawin ko ngayon, magugulay ako ng kadyos. Tapos haluan natin ang pinatuyo na dahon ng gabi. Mga kauragon, ang sangkap natin na gagamitin, mayroon tayong sibuyas, luya, bawang, paminta, sili, asin. Tapos ang sahog natin ay tinapa. Tapos, ito ang gatang gagamitin natin mga kauragon. No? Gawin natin itong kadyos mga kauragon. Yan. Kaya isinabay ko yung kadyos mga kauragon sa gata na hindi pa kumukulo kasi matigas itong kadyos. Bago ilagay natin yung pinatuyong gabi dito sa halo natin dito sa kadyos mga kauragon. Pinatuyong gabi, mamaya ko na ilalagay ito pag malapit na ito maluto. Kasi dahil lang maluto yon bago natin ihalo yung gabi. Ay, malapit na kumulo mga kauragon. Mga kauragon, pwede na natin ilagay itong pinatuyong gabi. Itong gabi. Ayan, nakikita niyo yung mga kauragon, kumukulo na. Oh. Kumukulo na yung gata. Yan, nakikita niyo mga kauragon. Yung ginataang kadyos na inaluan ng pinatuyong dahon ng gabi mga kauragon. Yan. Yan ay specialty dito sa Bicol. Lutong bahay. Napakasarap niya mga kauragon pag natikman niya mga kauragon. Yan. Kumukulo na ng gusto. O yan, nakikita niya mga kauragon. Malapit nang maluto. Many tic-tacs later. Luto na mga kauragon. Ang gulay natin. Pwede na mga kauragon. Mga kauragon, naluto na itong gulay na kadyos. Hinaluan ng
pinatuyong dahon ng gabi. Titikman na namin nitong pamangkin ko. Salamat kay Lord sa pagkain bigay niya. Ayan mga kauragon. Magmumukbang kami itong pamangkin ko. Ayan, kain na tayo mga kauragon. Tikman na natin itong gulay. Napakasarap mga kauragon. Anong lasa mga pamangkin? Anong lasa? Sarap? Ayan, kain ka ng gusto. Para mabusog ka. Damihan mong kain mo. Damihan mong subo mo. Nakarawan. Sarap nito mga kauragon. Lasang-lasa ang sili. Kauragon no? Kain tayo. Nakakasarap. Dami ang subo mo. Takang ka. Anong lasa? Sarap? Ano pa kasarap? Marami. Masarapon. Akil kuwais. Sabi ng mga taga Saudi, akil kuwais. Sa mga taga Bisaya, manamig gid. Ada pa ni Uisi. Kurang sadik, napakasarap. Akil kuwais. Dagdagan pa natin ang gulay mga kauragon, no? Give me muya! Mga kauragon. Ada muya, oh. Mga kauragon muya. Buti mo pangkain. Ang pangkain. Mga kauragon ko sa Saudi. Akil kuwais.
Nasili yung pamangkin ko kaya tumakbo. Ang chili siya. Manghang. Ada chili kwais. Ada kalam arabo. Ada tul kida-kida. Ada chili kwais. So yung malam arabe. Kalam arabe mga kauragan. Sokran Madrid, Akril Kalas. Napakasarap ang gulay na kadyos. May kahalong pinatuyong daon ng gabi, mga kauragon. Sokran mga sadik sa mga panunod niya sa akin sa pagkain ko. Mga kauragon, thanks for watching. Please like and subscribe to my YouTube channel and click the bell button below para sa mga susunod ko pang mga videos. Sa mga baguhan sa mga pinapanood yung videos ko, mga kauragon, paki-subscribe naman. Malaking tulong niyan sa akin, mga kauragon. God bless. Salamat sa mga panonood niya sa akin. Sige, bye-bye.